Zone ngayong araw. Bentahan ng manok sa palengke ng Santo Tomas tumumal matapos makumpirma ang pagtama ng bird flu sa isang barangay. Mga negosyante nanawagan sa pamahalaan na tugunan ang lumiliit na supply ng poultry products sa bansa. Road widening sa Jasa Road sinimulan na sa siyudad ng San Fernando. Mayor Vilma Caluwag hiniling sa DPWH Region 3 na pabilisin ang proyekto. At master list ng mabibigyan ng individual land titles sa Tinang Concepcion Tarlac. Sinasala pa raw ng DAR Region 3. Isang maulang araw mga karehiyon. Ako po si Paulo G. Santos, ang ngalan ni Kuyang Justin Dizon. Kahaliliho para ho sa ating pong mga balitaan sa Central Luzon. Ito hong buena mano nating balita ngayong araw po ng Biyernes. Ramdam na raw nito pong ilang mga nagtitinda ng manok sa palengke ng Santo Tomas, Pampanga, mga karehiyon, ang epekto ho nito pong pananalasa ng bird flu. Ito hong avian flu dito ho sa barangay San Bartolome. Tumumal na raw kasi ang benta nila ng karneng manok sa pamilihan ho nitong naturang bayan. Pero giit po ng mga meat dealer, ligtas ang kanilang mga karne ng manok dahil may certificate ang mga ito mula naman ho sa National Meat Inspection Service o NMIS. Narito po ang aking balita. Matapos i-anunsyo ni Mayor John Sambo ng Santo Tomas, Pampanga ang pamemeste ng bird flu sa egg industry sa barangay San Bartolome nitong July 4. Agad namang naramdaman ang epekto nito sa pamilihang bayan na matatagpuan sa barangay San Matias. Minaimbenta. Bumaba. Minsan, 30 na lang, 40, hindi pa naubos. Bagamat mga layers o mga manok na nangingitlog ang direktang tinamaan ng bird flu sa bayan, apektado rin pati na ang mga nagtitinda ng karne ng manok. Ang karne ay galing sa mga broiler breed at hindi sa mga layers. Kaya ang tindero na si Angelito Ramos may paglilinaw sa kanyang mga suki na alangan bumili ng karne ng manok. Dito po sa palengke natin, safe yung tinitinda natin, mga sariwa. Galing sa mga yan, may NMIC permit yan. Walang shortage ng supply ng karne ng manok sa bayan dahil karamihan naman umano ng mga ibinebentang broiler chicken ay mula sa ibang probinsya. Naglalaro ito sa 190 hanggang 220 pesos kada kilo ng chicken meat sa bayan ng Santo Tomas. Kung walang problema sa supply ng karne ng manok, iba naman ang sitwasyon sa supply ng itlog. Ang mga egg-producing farms kasi ang napuruhan ng bird flu. Oo, mi palala kasi dati kami mukukwakin. Ngayon, mantun niya pa yung mister ko nung no card natin available. Matas yung presyo. Ikamente mo may order kami ngayon. After 3 days, karne pa mo pwedeng kuwanan. Dahil sa hirap sa supply, tumaas na rin ang presyo ng itlog sa palengke ng Santo Tomas. Ang medium size na dating 6 pesos and 50 centavos kada piraso, 7 pesos and 50 centavos na ngayon. Nagtungo ang CLTV News sa Avian Influenza Control Centers ng Pampanga na matatagpuan naman dito ang Provincial Veterinary Office para sana makapanayam ang kanilang pinuno na si Dr. Augusto Baluyot. Subalit abala raw ang Provincial Veterinary na nasa apektadong poultry farm sa magkatabing bayan ng Santo Tomas at Minalin, ang itinuturing na egg basket ng lalawigan. Ipinagkaloob naman niya sa amin ang mga bagong alituntunin ng Department of Agriculture na gumagabay sa kasalukuyang pananalasa ng bird flu. Ito ang Memorandum Circular No. 27 na inilabas nitong June 30. Batay sa alituntunin, pinahihintulutan na ang pagbiyahe ng mga poultry products mula Region 1, 2, 3, 4A at CAR kahit na sa mga lugar na apektado ng bird flu. Sa day-old chicks at hatching egg, kailangan ng negative test result na may 28 days validity. 14 days naman ang validity period ng negative test result ng manok, bibe at pugo. Ganito rin ang sistema sa mga panabong na manok at kalapati kung kailangang itawid sa dagat. Ayon kay Pampanga Provincial Agriculturist Jimmy Manliklik, ang bayan pa lamang ng Santo Tomas ang kumpirmadong may outbreak ng avian flu o bird flu. Ang Santo Tomas pa lang naman po yung nag-positive. Hindi pa sila nagkakandak ng testing sa laboratory ng mga munisipyo. Pero kumuha sila ng mga sample.
Sa ngayon ay patuloy pa raw nilang inaalam kung magkano ang halaga ng pinsala ng pamimeste ng bird flu sa nasabing bayan. Wala pa sir, inihingan ko nga po ng kasalukuyan na data si Doc Baluy para po kung sakali may magtanong din sana na alam namin kung para sir may consistency yung aming mga data. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa kaugnay po na balita, mga karehiyon, posible raw ho na humantong, wag naman sana sa malalang problema o shortage ang lumiliit ho na supply ng poultry products. Ayon ho yan sa grupong United Broiler Raisers Association o kung tawagin po ay UBRA. Kaya ang panawagan po nila sa pamahalaan, bigyan ng pansin ang kanilang sitwasyon para na rin ho sa food security ng ating bansa. Narito po ang balita. Isa ka ba sa mga umorder ng manok sa paborito mong fast food chain at nasabihan ka na out of stock na? Miyerkules, July 6, kinumpirma ng fast food giants na McDonald's Philippines at Jollibee na nakararanas na sila ng shortage sa supply ng standard quality ng manok na kanilang kailangan sa piling branches sa bansa. Pero maliit na bilang lamang daw ng kanilang mga fast food store ang hindi nakakapag-serve ng ilang chicken products. Sa panayam ng CLTV News sa presidente ng United Broiler Raisers Association o UBRA na si Attorney Bong Insyong, hindi pa umabot sa shortage o walang mapagkukunan ang sitwasyon. Mataas lamang umano ang standard ng mga commercial institution gaya ng fast food giants pagdating sa mga manok sa merkado. Yan ho yung kumukuha sila sa malalaking kumpanya. Kasi ho yung mga katulad ho namin na ordinary lang ho na nag-aalaga, hindi namin ho kaya mag-supply ho doon sa mga institutional buyers. Yung katulad ng mga fast food. Kasi ho sila, volume of purchaser sila, ay ang expectation nila laging mas mura ho sila. At saka ho, mas matagal-tagal ho magbayad yung mga yan. Hindi namin ho kaya yon. Bansot daw ang kalimitang lumalabas ngayon mula sa mga poultry producer. Yon ay dahil sa mataas na input sa production gaya ng mahal na patuka na umaabot na sa 1,500 kada sako. Kung meron man production ay hindi ho pareho ng dati yung performance. Hindi ho gano'n kalalaki yung mga manok at marami ho yung mga bansot. Kasi nga ho, sa mga panahon ngayon, para kasi pagka makatsamba ko na maganda yung performance mo, mabigat yung manok mo, ay jackpot ka. Buhayin ang Task Force Price and Volume Watch. Ito ang mungkahi ng mga producers ng poultry products sa bansa. Dito all accounted daw ang mga malalaking poultry producers na babantayan ng Department of Agriculture upang hindi umano mapaglaruan ng presyuhan mula sa farm gate at retail price at laki ng mga pumapasok na imported products. Binabantayan ho yung ano ba talaga ang potential production, ano nangyayari sa mga breeders, ano nangyayari sa mga broiler farms, ano ang presyo sa retail, bakit ganyan ang presyo sa retail, baksak na sa farm gate, yung mga ganon, bakit tumaas ang farm gate, at saka yung pati importation ando doon. Kung ang daily protein consumption ang pag-uusapan, maituturing na may krisis umano sa meat products dahil ang alternatibong panghalili sa mahal na karne ng baboy ay hindi na rin maawat sa pagtaas ng presyo. Yung mga mamimili, pwedeng pumunta ho sa baboy at sa ibang mga produkto. Kumbaga ho, kami lang may problema. Ngayon ho, lahat ho may problema Kanya in that context ho, you can say may shortage ho talaga rin ho ng manok kasi siyempre ho, ang iklog ho ang manok ang more or less kasama doon sa pinakamurang bilihin, lalo na sa protina, ay doon ho magpupuntahan dahil mahal ho yung iba o hindi laging available yung iba. Kanya mas mabuti ho sabihin na may shortage. Samantala, sa pakikitungo sa avian flu virus sa bansa, kailangan lamang umanong maging malinaw ang mga pulisiya sa quarantine restrictions. Sa inventory ng Philippine Statistics Authority o PSA, tumaas ang production ng manok ngayong taon, 2.4% kumpara sa nakalipas na taon. Katumbas ito ng 186 million birds. 10% sa bilang na ito ay ang mga broilers o karne ng manok. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa iba
ibang malalaking balitang Central Luzon, dumako naman ho tayo sa politika mga kaibigan. Hati ho yung reaksyon nito pong mga netizen na kanila hong binabantayan ito hong isinusulong na batas ni Pampanga 3rd District Representative Dong Gonzales na dagdagan ng termino ho ng Pangulo at ng pangalawang Pangulo. Sa online survey na isinagawa ho ng CLTV, lumamang lamang ng 5% ang mga hindi pabor na payagang tumakbo para ho sa second term ang dalawang pinakamataas na opisyal ng pamahalaan. Narito po ang balita. Umani ng magkakaibang reaksyon mula sa mga netizen ang panukala ni Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales na dagdagan ng termino ng Pangulo at Pangalawang Pangulo. Sa House Resolution No. 1 na isinumite ng mambabatas, nanawagan ito na amyendahan ng konstitusyon para payagang tumakbo sa isa pang termino ang presidente at vice-presidente upang maisakatuparan umano ang kanilang mga programa. Iminungkahi rin ng mambabatas na gawing 5 taon ang kada termino at huwag na silang payagang kumandidato ulit sakaling makumpleto ang 2 terms. Nanawagan din si Gonzales na gawing tig-5 taon ang termino ng mga konsehal hanggang gobernador, subalit limitahan lamang ito sa 2 consecutive terms. Sa isang online survey na isinagawa ng CLTV simula July 4 hanggang July 7, lumalabas na 45.29% o 149 na katao ang nagsabing hindi sila sang-ayon sa panukalang ito ni Gonzales. Ayon sa isang nagkomento, mas marami umanong problema ang bansa na dapat unahin tulad na lamang ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Hindi rin pabor ang isa dahil posible raw na lalong lumaganap ang korupsyon kung maipapasa ang resolusyon. Samantala, 40.12% o 132 netizens ang nagpahayag ng pagsang-ayon kay Gonzales na palawigin ang termino ng panunungkulan ng Pangulo at VP. Para sa isa sa mga nagkomento, posible umano ito kung naging maganda ang track record at mataas ang rating ng mga nasabing opisyal. Naniniwala naman ang isa na dapat pa raw gawing 10 hanggang 15 taon para umano sa kaunlaran ng Pilipinas. Ang natitirang 14.58% ay nahati sa iba pang reaksyon ng mga netizens sa Facebook posts. Arlen Salonga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, master list ng mabibigyan ng individual land title sa Tinang Concepcion, Tarlac, sinasala pa raw ng The Region 3. Bulacan Governor Fernando, iminungkahi muling pag-aralan ng panukalang Bulacan Airport City Special Economic Zone and Freeport. At road widening sa Jasa, sinimulan na. Mayor Vilma Caluag, hiniling sa DPWH Region 3 na pabilisin ang proyekto. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at sa iba pa pong mga nangungunang balitang Central Luzon, sinusuri pa raw nito pong Department of Agrarian Reform o DAR Region 3. Ito hong listahan ng mga benepisyaryo ng individual titles sa 200 ektaryang lupain dito ho sa area ng Barangay Tinang Concepcion, Tarlac. Ayon ho sa DAR, aabot ho kasi sa 50 ang bilang ng mga nagpetisyon. Naghain ho ng petisyon sa kanilang tanggapan kaya posibleng tumagal pa raw ito. Narito po ang balita. June 9, 2022, araw ng Huwebes nang arestuhin ng mga tauhan ng Concepcion Municipal Police sa Tarlac ang higit 80 individual na kinabibilangan ng mga magsasaka, kanilang mga taga-suporta at ilang miyembro ng media. Nagugat ang malawakang panguhuli matapos magdaos ng bungkalang bayan, 1 kilos protesta ang grupong Makisama Tinang para igiit ng kanilang pagmamay-ari sa higit 200 ektaryang lupain sa nasabing lugar. Giit ng grupo, naigawad na sa 236 beneficiaries ng Comprehensive Agrarian Reform Program ang Collective Certificate of Land Ownership Award sa nasabing lupa, subalit hindi pa ito tuluyan na i-turn over sa kanila. Panawagan nila ngayon ang individual land titles. June 27 ang ibasura ng Capas Municipal Trial Court ang kasong legal assembly at malicious mischief na isinampa sa mga miyembro ng Makisama Tinang, kanilang mga taga-suporta at mga nadamay na mamamahayag. Ayon sa grupong Tinang Samahang Nayon Multipurpose Cooperative o SNPC, ang cooperative ng mga magsasaka na kasalukuyang nagbubungkad sa pinag-aagawang lupa na ibenta na umano ng mga awardees na bahagi ng Makisama Tinang ang kanilang parte sa lupa. Dati umunong bahagi ng Tinang SNPC ang mga bumubuo ng Makisama Tinang ngunit humiwalay na ito sa grupo. Samantala sa panayam ng CLTV News kay James Arsenio Ponce at Attorney Oji Cayabyab, ang Regional Director at Assistant Regional Director ng Department of Agrarian Reform Central Luzon, kinumpirma nila na 1991 pa lamang ay naipamahagi na sa mga magsasaka ang collective CLOA. So, nung inisyuhan natin ng Notice of Coverage ng May 1991, by September, nag-issue na po ang DAR ng collective CLOA na sa kapangalan ng 243 Agrarian Reform Beneficiaries. Kaya lang po, na-trim down siya to 236 kasi may mga double entries, double names. Kaya as of the moment, ang ating pong listahan na nasa likod ng collective CLOA ay 236 agrarian reform beneficiaries. Pero paglilinaw ng opisyal, nasa proseso pa rin sila ng identification kung sino ang mapapabilang sa master list na tatanggap ng individual land titles. Yung 236 ay kailangan po natin silang i-qualify at i-check ang qualifications nila. Kasi baka dun sa 236, may mga wala na doon o may mga problema tayo doon. So, kailangan natin mag-undergo ulit ng FB identification and qualifications bago natin ma-issue yung individual title sa kanila. Dagdag pa ng DAR, kinakailangan muna umunong dumaan sa proseso ng 236 na magsasaka bago ibigay individual land titles na nai-request pa taong 2017. Sa ngayon, matapos i-refer ng Municipal Trial Court sa DAR ang usapin, may mga hakbang na umuno silang ginagawa upang maibigay sa mga magsasaka ang nararapat na titulo. Ang listahan na inilabas umuno ng DAR Provincial Office sa hindi pa pinal dahil may mga petisyon na na-i-file upang maisali o di kaya naman matanggal ang ibang magsasaka sa listahan na mabibigyan ng titulo. Amin pong tinitiyak na masusing pag-aaralan ang prosesong ito at amin pong imbestigahan at ang aming provincial office ay talagang nagtatrabaho na rito mula sa Maro, sa Paro at ito po ay aming masusing, kagaya ng aking nabanggit, masusing pag-aaralan at para makapagkama po tayo ng master list na makatotohanan. Samantala, wala namang maibigay na eksaktong timeline ng DAR kung kailan mailalabas ang final master list dahil aabot daw sa 50 petisyon na dapat nilang pag-aralan. JM De Jesus, CLTV News. Sa iba pa pong mga balita, dito naman po sa Bulacan, iminumungkahi ngayon ni Governor Daniel Fernando na muling pag-aralan ng panukala na magtatayo ng Bulacan Airport City Special Economic Zone and Freeport. Kaugnay naman po nito, nilinaw ng palasyo na nais lamang po nilang repasuhin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang House Bill
dahil ho sa ilang kakulangan na kanya umanong nakita. Narito po ang balita. Hindi raw mahihinto ang pagtatayo ng New Manila International Airport o NMIA sa Bulacan. Ito'y sa kabila ng pagvito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panukalang batas na lilikha sana sa Bulacan Airport City Special Economic Zone and Freeport. Ayon kay Governor Daniel Fernando, napagkalooban ng San Miguel Aero City Incorporated ng 50 taong prangkisa para maging konsesyonaryo ng paliparan. Itatayo ito sa 2,500 ektaryang lupain sa bayan ng Bulacan na katabi ng Manila Bay. Nakasaad sa prangkisa ang pagbibigay ng palugit na 10 taon upang kumpletuhin ang konstruksyon ng NMIA at pasimulan ang operasyon nito. Mungkahi ng gobernador, maganda raw na mabigyan muna ng pag-aaral ang isinumiting panukala na lilikha sana ng Economic Zone and Freeport sa kanilang lalawigan. Dapat daw ay dumaan muna ito sa public hearing sa munisipyo at sa sangguniang panlalawigan bago muling isumite sa Kongreso. Dagdag pa ng gobernador, ang pagvito ay walang magiging epekto sa mga namumuhunan dahil marami pang lugar sa lalawigan ang maaaring paglagakan para sa mga nais magtayo ng negosyo sa lugar. Patunay daw dito ang ginawang pagbisita ng mga mamumuhunan mula sa South Korea kung saan ipinakita ang ilang potensyal na business locations gaya ng lupa ng Bulacan State University at ng pamahalaang panlalawigan sa bayan ng Giginto. Samantala, nilinaw naman ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na sinusuportahan ni Pangulong Marcos ang paglikha ng Bulacan Airport City Special Economic Zones and Freeport at ang kanyang desisyon na i-veto ang House Bill 757 ay upang ayusin ang mga depekto nito. Partikular na tinukoy ng palasyo ang kawalan ng audit provision para sa Commission on Audit, proseso para sa pagbabayad sa mga lupang masasakop ng economic zone na na-award na sa mga benepisyaryo ng agrarian reform at kawalan ng master plan para sa economic zone. Kasama si Jennifer Salenga, Liana Canilao, CLTV News. Formal nang sinimulan ang road widening project ng Department of Public Works and Highways dito naman po sa Jose Abad Santos Avenue. Nito pong Lunes, July 4, kaugnay nito mga kaibigan, mga karayon, nagkaroon po ng pagpupulong si City of San Fernando, Pampanga Mayor Vilma Caluag at ilang kinatawan ho ng DPWH sa pangunguna ni Engineer Juana Faye Magpayo para talakayin naman ho ang nasabing proyekto. Saklaw ng road widening project ang 800 metro pakanluran ng Jasa at magtatakda ng 30 metrong lapad, sakop naman po ang mga bangketa. Bagamat pinuri ni Caluag ang programang sinimulan ng DPWH Region 3, nakiusap naman ho ang alkalde na makipagtulungan sa lungsod upang mapabilis ang road widening at iba pang proyekto. Partikular na rito ang pagbibigay ng prioridad ng DPWH Region 3 sa rehabilitasyon ng mga sirang kalsada sa syudad at pagsasaayos naman ng drainage upang maiwasan ang problema sa pagbaha sa mga kalsada sa syudad. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, implementasyon ng full face-to-face classes sisimulan na sa Nobyembre ayon kay Pangulong Marcos Jr. At ligtas na balik eskwela panawagan ng Alliance of Concerned Teachers. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Target ho ng pamahalaan na maibalik ho ang full face-to-face classes ito hong darating na buwan ng Nobyembre. Sa press briefing ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi niyang isa ito sa mga tinalakay sa kanyang unang cabinet meeting. Inanunsyo ni Vice President at the Department of Education Secretary Sara Duterte ang plano na simulan na ang face-to-face classes sa Setyembre at sa Nobyembre na ang full implementation nito. Kaakibat ho raw ito mga kariyon na muling pagbabalik eskwela. At nais ho ng Pangulong Marcos Jr. na paigtingin ang bakunahan kontra COVID-19 sa bansa para matiyak ho ang kaligtasan at seguridad ng mga estudyanteng magbabalik eskwela. We will be encouraging that, especially for younger people, because again, we have to be concerned about their return to school. So that's the general policy. We will reinstitute again the vaccination drive so that we can at least feel safer when the children go back to school. Sa kaugnay pa rin pong balita na balik eskwela mga kaibigan, muling iginiit ng Alliance of Concerned Teachers ang kahalagahan ho ng wastong paghahanda para ho sa ligtas na pagbabalik eskwela sa nalalapit ho na Nobyembre. Ayon naman po sa grupo, marami pang dapat tugunan ng pamahalaan para hindi malagay sa panganib ang mga guro at mga mag-aaral na muling papasok ho sa mga silid-aralan. Narito po ang balita. We have a plan for full face-to-face by November of this year. September, we will start a phased face-to-face schooling. And that face-to-face will end up in early November as already 100% attendance ng mga bata. Matapos si anunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang planong implementasyon ng full face-to-face classes sa Nobyembre, iginiit ng Alliance of Concerned Teachers ang mga mahahalagang pangangailangan na dapat munang tugunan ng pamahalaan upang ligtas na maipatupad ito. Ayon kay Vladimir Ketwa, chairperson ng grupo, magiging mahirap daw para sa mga estudyante, guro at magulang ang magpunta sa mga paaralan at makaranas ng bagong surge ng COVID-19, kaya dapat itong higit na paghandaan. Binanggit ng ACT ang survey mula sa Movement for Safe, Equitable, Quality and Relevant o Secure Education kung saan mismong mga guro ang nagsabing mahaba pa ang pagdadaanan ng administrasyon kung tuluyan ng bubuksan ng mga paaralan para sa in-person classes. Kulang daw ang pondo at suporta ng gobyerno kaya napilitan ng 50 mula sa 83% ng mga guro na gumastos mula sa kanilang sariling bulsa upang ihanda ang mga paaralan. Hindi rin daw naisasaayos ang ilang mahalagang safety measures. Nagbigay din ng Alliance of Concerned Teachers o ACT ng listahan ng mga pangangailangan para sa pagdaraos ng ligtas na face-to-face classes. Kabilang dito ang double school maintenance at operating budget para sa wastong ventilasyon sa mga classroom, sapat na hand-washing facilities at water supply, operational at well-equipped clinic, sapat na health at sanitation supplies at ang pagpapatupad ng health protocols. Kailangan din daw ng karagdagang guro upang maipatupad ang ideal class size na maximum of 35 students. Mahalaga rin daw ang pagkakaroon ng sapat na nurses at utility personnel. Ayon pa sa ACT, dapat tiyakin ng health protection at benepisyo ng mga teaching at non-teaching staff, kabilang dito ang libreng pagpapagamot, 15-day sick leave para sa mga guro, karagdagang kompensasyon para sa mga nagtuturo na may overload at non-teaching duties. Dapat din daw mabayaran ng kanilang overtime pay at ang on-time na pagbibigay ng special hardship allowance. Nananawagan din ng ACT ng ayuda para sa mga nahihirapang pamilya sa gitna ng pandemya at ang pagsasagawa ng learning assessment sa mga estudyante. Samantala, naglaan na ang Department of Education ng 1 billion pesos para sa pagbibili ng TV, laptop, speakers at iba pang equipment na kakailanganin ng mga pampublikong paaralan sa pagpapalawig ng blended learning.
5 bilyong piso rin daw ang ipinamahagi ng kagawaran para sa learning resources ayon kay DepEd Undersecretary for Finance, Annalyn Sevilla. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, 11 bagong kaso ng COVID-19 na itala sa Olongapo City, 19 active COVID-19 cases binabantayan sa Angeles City. Active COVID-19 cases sa Central Luzon na itala sa 806. COVID-19 positivity rate sa Pampanga nasa 50% na. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Patuloy ho na pinaaalalahanan ang publiko na mag-ingat po tayo mga kaibigan dahil nasa gitna pa rin po tayo ng pandemya dito sa Olongapo City. 11 bagong kaso ng COVID-19 ang naitala. Habang umakyat naman po sa 19 ang aktibong kaso dito po sa highly urbanized city ng Pampanga, itong Angeles City. No, pumapalo na rin ho sa 15% ang positivity rate dito ho sa Pampanga. Ayon ho yan sa UP Octa Research Team. Narito po ang balita. Nadagdagan at umakyat na sa 11 ang bilang ng mga naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa Olongapo City batay sa datos na inilabas ng City Health Office Miyerkules, July 6. Ayon sa COVID-19 Task Force ng syudad, may 2 bagong kaso ang naitala, kabilang ang 2 taong gulang na batang lalaki mula Barangay Pag-asa at ang isang 77 years old na lalaki naman mula sa Barangay East Bahak-Bahak nitong July 5. Parehong nagpakita ng sintomas ang 2 pasyente. Isang araw ang nakalipas, 2 bagong kaso pa ang napasama sa listahan. Siya ay 54 years old na lalaki mula Barangay Asinan na nakaranas ng sore throat at pag-ubo. At ang 23 years old na lalaki naman sa Barangay Barreto na asymptomatic. Pareho raw fully vaccinated ang 2. Nasa 5 suspected COVID-19 cases din ang kasalukuyang minomonitor. Mula na magsimula ang pandemya noong 2020, 7,021 na ang kabuuang bilang ng tinamaan ng COVID-19 sa syudad. 6,659 ang nakarecover at 351 ang nasawi. Samantala, may 2 bagong aktibong kaso ding naitala sa Angeles City batay sa July 6, 2022 COVID Bulletin ng syudad. Ang isa ay nagmula sa Barangay Santo Rosario habang sa Barangay Kakutod naman ang isa pang bagong kaso. Nasa 19 ngayon ang bilang ng aktibong kasong binabantayan mula sa 10 barangay ng Angeles City. 14,769 ang total COVID-19 cases sa Angeles City habang 542 naman ang kabuuang bilang ng mga nasawi.
Sa buong Central Luzon, nasa 806 ang kabuuang active cases ng COVID-19 ang naitala. Sa July 6 data ng Department of Health, 107 ang bagong kaso, kaya naman umakyat na sa 363,717 ang kabuuang tinamaan ng naturang sakit sa gitnang Luzon mula noong 2020. Tumaas din ang positivity rate sa ilang mga lugar sa bansa. Ayon kay Dr. Guido David, Senior Fellow ng Octa Research, kabilang ang Pampanga sa mga lugar na lumampas na sa 10% ang positivity rate. Mula sa 9.1% nitong July 2, nasa 15% na ang positivity rate sa nasabing lalawigan pagdating ng July 5. Ang positivity rate ay ang bilang ng lahat ng tinest na isinagawa para sa COVID-19 na may positibong resulta. Dahil dito, patuloy na pinaaalalahanan ng mga eksperto ang publiko na panatilihin ang pagsusuot ng face mask, palaging maghugas o magsanitize ng kamay at magpabakuna laban sa COVID-19. Kasama si Jennifer Salenga, Liana Canilao, CLTV News. Maulan ho ang maghapon ho natin ngayon. Kumustahin naman natin ang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Narito po report ni Kuyang Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa dito po sa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Southwest monsoon o hanging habagat po nakakaapekto ngayon sa buong bansa. Kaya po ang Metro Manila, Zambales, Bataan, Calabarzon, Mimaropa, Cagayan, Isabela, Aurora, Bicol Region, Visayas at Zamboanga Peninsula, maula po ang papawiri na may mga pag-ulan po, mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng southwest monsoon o hanging habagat at dulot din po ng monsoon trough o yung extension po ng hanging habagat. Samantala po natitirang bahagi ng bansa kasama na po dito ang Pampanga ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron po tayo inaasahang mga pulo-pulo mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ito ng southwest monsoon o hanging habagat. So wala po tayo LPA sa loob at ng PAR kaya ito lamang po ang weather system na nagpapaulan po halos po sa buong bansa at nagdudulot din po ng pagbaha sa ilang parte ng Visayas at Mindanao. So asahan na rin po yan. Kaya mag-iingat po yung ating mga babayan dahil posible po ang flash floods at posible din po ang mga landslide, lalong-lalo na po yung mga nasa gilid ng bulubunduking lugar. Mag-iingat po tayong lahat, magbaon po ng gamit panangga sa ulan. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para po sa karagdagan pang mga detalye ng balita po namin, maaari po ninyo kami, maaari nyo pong bisitahin ang amin pong mga social media pages. Mula po sa amin pong Facebook account at CLTV36 Official at CLTV36 News. Dalawa po yan, at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa amin naman pong Twitter account at CLTV36. Sa amin pong Instagram, ayan, i-PM nyo po kami, mag-message kayo sa amin, kung ano po yung balita nyo dyan, at CLTV36 Official. Kung nais naman po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede po ninyong bisitahin ang aming pong YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming pong website www.cltv36.tv. At mapapanood din ho ang mga programa namin sa CLTV via Paulo G. Dito naman ho sa amin pong Signal Channel 115 at sa amin pong 39 cable partners. Nationwide po yan At syempre, worldwide sa pamamagitan po ng ating live streaming. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Sa ngalan po ni Kuya Justin Dizon, ako po ang inyong lingkod, Paulo G. Santos. Maraming salamat. Happy weekend. Ingat po kayo.